ko maglaro. Ang tagal ko naglalaro. Gusto ko maglaro. Bitin pa ako eh. Hindi pa pwede kalaro na. Yung mga time appending. Oo, lang yun. Noon varsity lang. PC yun. Kasi effective yung nangyari. Hindi mo ba ginagawa yun? Pagka magaling na talaga. Binabawal yun ng mga coach kasi accuracy dapat mo na matutunan mo bago mo gawin. Sabi sa'yo eh, bangkan mo di ba? Sam, game! Wanna play? Rob! Sam! Tapos ka na? Pagod pa. Anong oras na? 2:40. Ako kami isa. Hindi. Oh my Kami God. isa. Sino ka partner ko? Ikaw mag
Pulul. Mabuti pa ikaw partner ko. Malakas ka naman eh. Gumagat. Uy, dapat malakas partner ko. Sino partner mo? Rob, saan na tayo tingin? Sino yung isa? Kaya ka sa kanila. Oh. This feels like... Shit! Nagkaset na sila eh. Papanaklak tayo.